Malapit yun sa gintong pakpak. Andiyo rin. Balong delanan minita eh. Ako alala na ko rin yaban. Shortcut. Pero pag highway, sementado. Chuta na pala Bensosesa. Bensosesa. I know, JJ Tan. Niken, ala, kata pa.
Baliti. Baliti na pala. Purok 6. Ata. Papunta yung gintong pakpak. Grabe na, ito na araw pala guys. Lagpas pala siyang gintong pakpak. Gintong pakpak.
Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, we're now here at JJ Tan Resort here in Baliti, Arayat, Pampanga. So we're gonna celebrate my cousin's birthday. So time check guys, 8 o'clock in the morning. So katabi po ng JJ Tan Resort, itong Villa El Monte Resort. So guys, ito po yung mga baon namin dito sa resort. So meron pong fish ball and kikiam, hotdog, rice cake. So, meron pong seafoods. And meron pong sinigang na bangus, spaghetti. Ayan, may rice din po at saka lagang mani. Then, may mga soft drinks and chichirya. Yan, may pan din po. And palaman. Hi guys! So, we're now here in Baliti, Arayat, Pampanga guys. So, nandito po tayo sa harap ng Gintong Pakpak Eco Park. One of the famous tourist spot here in Arayat, Pampanga. So, samahan nyo ako guys, papunta sa JJ Tan Resort, kung saan kami nag-celebrate ng birthday ngayon ng cousin ko. So, papakita ko sa inyo guys, from here, in Gintong Pakpak to JJ Tan Resort. So, malapit lang po siya dito guys. Yan, kung naririnig nyo guys, mga kuliglig. Kasi nasa paanan po tayo ng bundok Arayat ngayon. So, time check guys, 10 o'clock in the morning. So, mag-walking tour tayo dito, guys. So, eto po yung view, guys. Ang ganda. Yan. Mount Arayat. Eto. Hulap yung bulto mo, di ba, well? Huwag ang bundok kaya, well, ay success. Huwag ang yung bulot mo, bundok, success. Hindi ako picture, ah. Kanya, ha? Yan, guys. So, ang ganda po ng view ng Mount Arayat. Lakad-lakad muna tayo guys, kahit sobrang init ngayon dito. So, ito pong nakikita nyo maluwag na to is ang Baliti Dam. Kaso, wala po siyang tubig. Hulap, hindi mo masasin yung view. Itong picture. Paresya mo eh. Dito walang nakatakip. Oh, nakabigit nga yung ano. Ang ganda.
tayo guys dito sa may I Love Baliti Dam. Ang I Love Baliti Dam marker. Tinita mo rin ba dumalan? Ay, may itong yung dalan eh. Yan o, something o. Oo rin. Bonggang bilya. So, ito yung daan guys o. Kaso nakalak. Parang kitang-kita ng buo yung Baliti Dam. So, marami naman po nagtitinda dito, guys. Papunta sa JJ Tan Resort. Pinatag din. So, katabi po ng JJ Tan Resort, guys, ang Villa El Monte Resort. So, located po sila, guys, yan, sa paanan ng Bundok Araya. Ay, ito yung zipline kito. Ayun. Ta? Ayun. Kitang Villa El Monte. Patas kitang bundok. Zipline nyo ito ha? Ay, kanya. Sabi po. Igaan po. So, ang tahimik po dito, guys. Pupunta sa resort. Ayan guys, so may kainan po dito. Ayan guys, paanan ng Bundok Araya. Ito o zipline. Ay, zipline nyo ito ha? Saan mo na? Kaya tayong bilya, ano? Ito ba? Ano? Hanging bridge yata ito eh. Ha? Atin din pala mag-prep kanya. White House. White House? Kayo pa. Naman tayo. That's a tree. So guys, so may nakita po akong White House doon. Silipin natin kung ano. So ito po yung JJ Tan Resort, guys. Silipin lang natin guys kung anong meron. Ah, resort yarin. White House. Dami palang resort dito guys. Ha? Magkakatabi lang. Ayan o. Ayan slow mo. Ang gilid. Gilid pa Silipin po natin. Dahil wala mo mas buri kay hindi kasi kaya tang atin din pala kayo ni. Nalab. Kaya hindi makalakad-lakad ka kaya luwag. Uwo. Yung Jimwell nung
At suya yung kilog. Tapos lang ng alibong bahay. White House. May balang mo santing yung kailangan mandulo. Resort niya ba yun eh? Ay wow, resort din to guys. Oh. Na? So magkakatabi lang guys itong White House, Villa El Monte at ang JJ Tan Resort. Napakaganda po talaga dito sa... Yan o, ito yung mga ano guys. Guys, kung papasyal kayo dito, daming magaganda. Yan guys, kung naghahanap po kayo ng mga resort dito sa May Arayat, Daming Pampanga. magaganda guys. So, ito yung mga suggestion ko sa inyo. Na pasyalan. Itong sa May Arayat. Ito yung CCTV. Ay, sulo yata ito. Yan, White House. Then, to, may daan dito guys papunta ng Villa El Monte. Located dito po sa ano. Located guys dito sa may Arayat. Baliti, Arayat, Pampanga. Marami pong magagandang resort dito. At saka pasyalan. Okay na lang. Ito ang pocket niya. So, kung naghahanap po kayo ng nature trip guys, yan, visit na po kayo dito sa may Arayat, Pampanga. So, for sure guys, sa umaga, yan, tsaka sa hapon, sobrang presko dito kasi nasa may bundok na po siya. So, marami naman pong tindahan dito guys sa may labas ng resort. Kaya, kung wala kayong mga baon guys, Muna ang pawas ah. aureta-retang kay keng gintong pakpa ko, cabin. Kalo. Kalo. So, ito po ang JJ Tan Resort guys. Bakit kayo mita? So, maglalakad lang po kayo ng konti mula dito sa JJ Tan Resort. Andito na po ang Villa El Monte Resort. Yan. Naniwari talaga resort yan? Magkatabi lang po sila guys. Kaya naman dilo? So, silipin lang natin tong Villa El Monte guys. Kung anong itsura niya. Wow! Huh? Saan tingnan eh? Guys, so ang ganda rin po pala ng Villa El Monte. Ayan o, nasa may paanan po talaga siya ng bundok. Ay, ito yung bangka! At yung bangka. Oh, tama. So guys, wait. Silipin lang po natin siya. Pwede. Dito lang po tayo. Uy! Uy, wow! Yung ganda. Ganda! Yung may labon. Yan guys, so merong lake. So nasa paanan po siya ng bundok Arayat talaga. Yung view. Ang ganda po ng view dito. Napicture. Wow guys, so meron pa siyang footbridge. Dalong matsaka kayo bundok. Yapin. Success ang po kayo. Ang ganda guys. So ang ganda po dito sa Villa El Monte Resort. Yan. So talagang nature trip po. Yan. Diyos sa taas guys, so meron ding ano? Zipline. Zipline ba yun? Oo, zipline guys. Pwedeng picture. So guys, yan po. Highly recommended itong Villa El Monte Resort. Sobrang ganda. Yan. Kung gusto nyo magbangka, yan, meron dito guys.
So, hindi na po tayo papasok guys doon sa loob kasi sa JJ Tan Resort tayo naka-check-in. Sinilip lang po natin ito. So, balik na po tayo guys sa may JJ Tan Resort. Yan. Paglabas nyo dito guys, yan ang bubungad sa inyo. Ang ganda po ng view ng Baliti Dam. Kaso, wala po siyang tubig. Ay! Hmm? Katangarap tayo, JJ Tan. So, yan guys. Balik na tayo guys dito sa may JJ Tan Resort. So guys, tara, libutin po natin itong JJ Tan Resort kung saan tayo naka-check-in ngayon. Ano yung gagawin niya? Magtitignan niya lang kung susumahin yung trabaho. At tapos na eh. Ako pare, talagang hinahanap ko eh. Kumbaga, So pagpasok nyo guys, sa left and right side may mga swimming pool and cottages. Oh, masanting pala kayo niya. Mas masanting pala kayo niya. Oh. Ay, wapin na. Ah, meron pa rin. Atin pa rin pala kayo niya. So yan guys, dito muna tayo sa may right side maglibot. So eto po yung swimming pool guys, dito sa may right side. Yan. So yung kabilang side nito guys is ang Villa El Monte Resort. Yan. Kung nakikita nyo, yung kabilang pader. Magkatabi lang sila guys. Marami pong cottages dito. So, iba-iba po yung price ng mga cottage. So, ito naman po yung isa pang pool. Ayan. Pambata dito guys. Wapen. Kaya? Dito yung mga pambata guys. Ang ganda po ng daan dito guys. Ano? May bougainvillea. So, ayan po yung mga pamangkin ko guys. Yan. Nagbababad na sila. Oh, hi! So, today is Easter Sunday guys. At marami rin pong nagsuswimming dito ngayon. So, yan guys. Balik na po tayo sa my cottage. So, eto po ang kabuuan ng JJ Tan Resort, guys. Hello.
So, ito po yung cottage namin, guys. Sa kayo? Te, ang ganda dun sa kabila. Ang ganda. Wala, marap ba? Barbecue. Wala pa man 2 minutes. Hoy, love. Okay na. Wala pa man 2 minutes. Ang nagbatay kayo kanina.